Hi mga loves! Magandang araw po sa ating lahat at maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating channel, huwag kakalimutan mag-subscribe. Pindutin po ang bell button at notification bell para palagi po kayong updated sa mga story na ibabahagi ko po sa inyo. Muli, ako po ang inyong narrator, Miss Love. Hello po at magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ulysses. 35 taong gulang na ako. May asawa na si Beatrice at kasalukuyan siyang buntis sa pangatlong anak namin. Hindi ko akalaing hahantong ako sa ganitong sitwasyon, Miss Love. Nagtatrabaho po ako ngayon bilang driver ni Doktora Kayla. 48 taong gulang. Isang byuda na matagal lang namumuhay ng mag-isa. May anak siya pero nasa Maynila. Abala rin sa sariling trabaho, kaya naman bibihira lang to kung makauwi. Napakalaki ng bahay ng doktora. Napakatahimik. Kaya naman pag nandun ka, mas ramdam mo ang lungkot. Ako naman, simpleng tao lang. Kailangang kumayod para sa pamilya. Kaya naman ang ipasok ako ng tiya kong si Maria bilang driver ng doktora, hindi na po ako nagdalawang isip pa. Kahit wala akong kumpletong requirements, agad akong tinanggap ni doktora dahil na rin sa pagtitiwala niya sa tiyahin ko. Biglaan kasi ang pagkawala ng dati niyang driver na si Mang Gasto. Inatake raw to bigla sa puso nung umuwi ng probinsya, kaya nagmamadali siyang makahanap ng papalit at doon nga ako pumasok. Sa totoo lang, unang tingin ko pa lang kay doktora, napansin ko na agad ang kakaibang dating niya. Maputi, napakaganda kong manamit at kahit may edad na, halata mong inaalagaan niya ang sarili. Maiksi lang ang buhok niya, hindi rin siya suplada. Kabaligtaran pa nga. Mabait siya at kalmado kung magsalita. At talagang marunong siyang makisama kahit na sa mga katiwala niya o trabahador niya. Sa paglipas ng araw, habang tumatagal, may napansin akong kakaiba sa kanya. Lalo na tuwing nasa sasakyan kami. Doon kasi siya mas nagiging bukas. Mahilig pala siyang makipagkwentuhan, magtanong-tanong ng kung ano-ano. Ulysses, tawag niya sa akin isang araw habang papunta kami sa klinika niya. Po, doktora, may asawa ka na ba? Hindi nga pala nabanggit sa akin ang tiyahin mo. Medyo nagulat pa ako sa tanong niya, pero sumagot agad ako. Opo, dok, buntis nga ho ngayon eh. Saglit siyang natahimik. Nakatingin lang siya sa may bintana habang tumatakbo ang sasakyan. Ilan naman ang anak niyo? Tanong niya ulit. 2 na ho at paparating na ho yung pangatlo. Ngumiti siya pero may kakaibang lungkot sa mga mata niya. Maswerte ka. May pamilya ka. Sabi niya. Hindi ko alam kung anong isasagot kaya naman tahimik na lang akong nagmaneho. Isang hapon, pauwi na kami noon. Mabagal lamang ang takbo ng sasakyan dahil sa sobrang traffic. Tahimik lang kami pareho hanggang sa maya-maya ay bigla siyang nagsalita. Alam mo, Ulysses, mahirap mawala ng kasama. Hindi naman ako agad sumagot. Hinayaan ko lang siyang magpatuloy. Dati, sanay na sanay akong may kausap, may katabi, may uuwian. Pero ngayon, puro alaala na lang. May anak nga ako, wala naman dyan. Doon ko lubos na naintindihan. Kahit na gaano siya kayaman o gaano kaayos ang buhay niya, may lungkot siyang dinadala. At doon nagsimulang magbago ang tingin ko sa kanya. Hindi lang siya basta amo para sa akin. Isa rin siyang babae na nasasaktan at nalulungkot. Lumipas nga ang mga linggo hanggang sa naging buwan, nasanay na lang ako sa trabaho ko.
Alam ko na ang schedule niya, ang mga lugar na pinupuntahan niya, pati na rin ang mood niya sa bawat araw. At sa bawat pagdaan ng araw, mas lalo kaming nagiging komportable sa isa't isa. Minsan nga inaabot na kami ng gabi sa labas. Kain sa labas pagkatapos ng trabaho niya. At syempre sa una, tumatanggi ako dahil nahihiya pa ako. Naku doktora, wag na ho, mauna na ho ako. Sige na, sumabay ka na. Huwag ka nang mahiya. Wala naman akong magagawa kundi sumunod. Hanggang sa nasanay na rin akong ganun siya. Pero hindi ko pa rin naman pinapabayaan ang pamilya ko. Sa bawat sweldo ko, diretso agad sa bahay. Kay misis, sa mga anak ko. Yun ang prioridad ko. Hanggang sa dumating Miss Love ang araw na hindi ko ho inaasahan. Nanganak na si Beatrice. Pero hindi naging madali. Kailangan siyang operahan dahil naging cesarean siya. At doon nagsimula ang problema. Ang ipon ko kasi ay kulang na kulang. Dahil nga ang alam ko ay sa lying-in lamang siya manganganak. Kulang na kulang ang sweldo. Kulang ang lahat. Nakikita ko ang sarili ko na halos hindi na makatulog sa kakaisip kung saan ako kukuha ng pera. May bagong silang kaming anak. May 2 bata pang umaasa sa akin at isang asawang nagpapagaling. Doon ko naramdaman ang bigat ng responsibilidad. At doon ko naisip, si doktora. Ilang araw akong nagdalawang isip. Ayoko sanang humingi. Nahihiya naman ako. Pero wala naman na akong iba pang malapitan. Isang gabi, pagkatapos ng trabaho, lakas loob akong nagsalita. Doktora. Napatingin siya sa akin noon. Oh, Ulysses. Bakit? May kailangan ka ba? Pwede ho ba akong makahingi ng tulong? Hindi ko kayang tumingin sa mga mata niya habang sinasabi ko yon. Tahimik siya sandali. Anong klaseng tulong? Doon ko na kinuwento ang lahat. Ang operasyon, ang gastos, ang pangangailangan. Hindi siya nagsalita agad pero ramdam ko na nakikinig siya. Pagkatapos kong magsalita, bumuntong hininga ang doktora. Okay sige, magkano bang kailangan mo? Nagulat ako noon. Hindi ko inaasahan na ganun siya kabilis sumagot. Sinabi ko naman ang halaga. Alam kong medyo malaki yun pero hindi naman siya nag-react. Sige, tutulungan kita. Sabi niya. Para ba akong nabunutan ng tinik ng mga oras na yon? Salamat po talaga doktora. Babayaran ko po. Huwag mo nang isipin yun muna. Pagputol niya. Ang importante, maging maayos ang pamilya mo, ang mag-ina mo. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko noon. Halo-halo. Pasasalamat, hiya at kung ano pa. Akala ko, Miss Love, doon yun matatapos. Pero mali ako. Dahil mula sa araw na yun, biglang may nagbago sa pagitan namin. Hindi ko pa alam kung gaano kalalim ang pagbabagong yun at kung paano nito babaguhin ang buhay ko, pati na rin ang konsensya ko. Dahil nga sa tulong ni Doktora Kayla, nakalabas na ng ospital ang asawa ko, pati na ang bagong silang naming anak. Hindi ko maipaliwanag ang gaan ng pakiramdam ko noon. Para akong nabunutan ng tinik, ng napakalaking tinik sa dibdib ko. Pero yun nga, akala ko talaga hanggang doon lang yun. Doon na matatapos ang problema. Pero mali pala ako. Dahil pag uwi naman namin sa bahay, doon ko unti-unting naramdaman ang panibagong problema. Ang gatas, diaper, mga gamot ni Beatrice, pati ng pagkain namin araw-araw. Lahat sabay-sabay dumating. Yung perang hiniram ko kay doktora, para bang dumaan lang sa kamay ko. At ang masakit, hindi ko pa nga yun nababayaran. Dahil sa sunod-sunod na gastos, napilitan na naman akong manghiram ulit. Sa kanya pa rin, dahil wala naman akong ibang malalapitan. Sa una, nahihiya pa ako. Doktora, pasensya na po kung hihingi na naman ako ng tulong. Baka po sana pwedeng
Hindi na niya ako pinatapos na magsalita. Magkano? Ganun na siya palagi. Diretso niyang tinatanong yun at wala nang paligoy-ligoy pa. Hanggang sa dumating sa punto na pati ang sahod ko ng ilang buwan ay naia-advance ko na. Halos wala nang natitira sa akin kada sweldo. Direkta lahat sa utang. At habang tumatagal, mas lalo naman akong nalulubog. Isang gabi, pauwi na kami galing sa klinika. Tahimik, konti na lang ang sasakyan. Madilim ang paligid, na para bang sumasalamin sa gulo ng isip ko. Bigla siyang nagsalita. Ulysses, "O, doktora, magkano na nga ba ang nahihiram mong pera sa akin?" Para ba akong biglang kinabahan? Hindi ko kasi kabisado ang eksaktong halaga, pero alam kong malaki na. Doktora, pasensya na ho. Babayaran ko po talaga. Hindi naman yun ang tanong ko. Kalmado niyang sagot. Napaigpit ang hawak ko sa manibela. Malaki na rin, hindi ba? Dugtong pa niya. Wala akong naisagot. Tahimik ulit kami ng ilang segundo. Pero ramdam ko na hindi pa tapos ang sasabihin niya. Hanggang sa nagsalita ulit siya, mas mahina ang boses. Paano mo babayaran yun? Anong plano mo? Hindi ko alam ang sasagot. Kasi sa totoo lang, hindi ko rin naman alam kung papaano. Doktora, magtatrabaho po ako ng maayos. Kahit hulugan ko na lang. Ulysses, pagputol niya. Kahit anong gawin mo, matatagalan ka. Doon ako natahimik. Alam kong tama siya. Kahit kalabaw ang gawin ko, matatagalan akong babayaran siya. At doon niya sinabi ang hindi ko inaasahan, Miss Love. Kung gusto mo, pwede naman siguro sa ibang paraan. Para mapabilis. Parang biglang tumigil ang mundo ko sa narinig ko. Hindi ako agad nakapagsalita. Anong ibig niyong sabihin, doktora? Tanong ko, napilit pinapakalma ang sarili. Hindi naman siya agad sumagot. Sa halip, dahan-dahan niyang binaba ang bintana. Pumasok ang malamig na hangin sa loob ng sasakyan. Tinanong kita noon, hindi ba? May asawa ka? Sabi mo, buntis siya. Opo, doktora. Ako, tinanong mo ba ako kung may nakasama pa ako mula nung mawala ang asawa ko? Napatingin ako sa rearview mirror. Kita ko ang mukha niya, pero hindi ko mabasa kung ano ang iniisip niya. Hindi na ho, kasi ayoko naman hong makialam sa inyo, doktora. Matagal na akong mag-isa, Ulysses. May bigat ang bawat salita niya. Ano po bang ibig niyong sabihin, doktora? Tanong ko ulit. Kahit parang alam ko naman na ang direksyon ng usapan naming dalawa. Tumingin siya ng diretso sa akin. Biyuda na ako. Matagal na. At matagal na rin akong walang nakasama sa kama. Matagal na akong nangungulila. Babae pa rin naman ako. Nangangailangan pa rin naman ako. Parang nanuyo bigla ang lalamunan ko noon, Miss Love. Hindi ko rin alam kung bakit biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Doktora, mahina akong sabi. Hindi kita pinipilit. Dagdag niya agad. Sinasabi ko lang na may iba pa namang paraan para makapagbayad ka. Napahinto ako noon sa pagmamaneho. Sa isang madilim na bahagi ng kalsada, walang gaanong ilaw at wala nang dumadaan. Inihinto ko ang sasakyan. Hindi ko alam kung bakit ako huminto. Siguro dahil hindi ko na rin kayang tumuloy pa. Na parang wala lang nangyayari sa amin. Tahimik kami sa loob ng sasakyan at ramdam ko ang sarili kong paghinga. Mabigat at magulo. Ulysses. Pagtawag niya ulit. Dahan-dahan akong lumingon sa kanya. At sa unang pagkakataon, hindi ko na siya tiningnan bilang amo. Tiningnan ko siya bilang isang babae. Isang babaeng matagal nang nag-iisa. Isang babaeng nangangailangan. Isang babaeng tumulong sa akin noon ng walang pagdadalawang isip. At isang babae ngayon na may hinihinging kapalit. Doktora,
Hindi ko ho alam kung tama ba to. Sabi ko ng halos pabulong. Wala naman talagang tama o mali minsan. Sagot niya. Dahil may mga bagay talaga na nangyayari. Dahil kailangan. Napapikit ako sandali. Naalala ko si Beatrice, yung mga anak ko, yung pangakong binuo ko bilang asawa. Pero kasabay noon, naalala ko rin ang utang ko. Yung kaba, yung kawalan ko ng magawa, at kung paano ko tinulungan ni doktora ng walang tanong. Unti-unti naramdaman ko ang bigat ng sitwasyon. Para bang may dalawang boses sa isip ko. Isa, yung konsensya ko, at isa, yung realidad. Pagdilat ko ng mata, nakatingin sa akin si doktora. Parang tahimik na naghihintay kung anong magiging desisyon ko. At sa mga sandaling iyon, gumawa ako ng desisyon na alam kong hindi ko na mababawi pa. Dahan-dahan akong humarap sa kanya. Wala nang salita, wala nang paliwanag. Ang alam ko lang nung mga time na yon, tumawid ako sa linya na matagal kong iniwasan. At sa madilim na gabing iyon, sa loob ng nakahintong sasakyan, doon nagsimula ang isang lihim na hindi ko na kayang takasan. Lumipat ako ng pwesto. Pinuntahan ko siya. Nung maglapat ang labi naming dalawa, kakaibang kaba at kuryente ang naramdaman ko. Salamat sa pagbayag, Ulysses. Hindi ko to makakalimutan. Napatitig pa ako sa kanyang mga mata. Pababa sa kanyang labi, hanggang sa muli kong idampi ang labi ko sa kanya. At sa pagkakataong yon, tuluyan nang may nangyari sa aming dalawa. Pagkatapos noon, wala kaming sinabi sa isa't isa. Bumalik ako sa driver's seat at muling pinaandar ang sasakyan. Naging tahimik na ang mga sumunod na biyahe. Pero alam ko, hindi na magiging katulad ng dati ang lahat. Dahil mula sa gabing yon, hindi na lang ako driver ni Dr. Kayla. May utang pa rin ako, pero ngayon, hindi lang pera ang kapalit. At mas mabigat yon kaysa sa kahit na anong halaga. Sa paglipas ng mga araw, akala ko isang beses lang mangyayari yon. Akala ko ay makakalimutan din namin. Na kaya kong ituring na para bang wala lang yon. Pero mali ako. Dahil sa mga sumunod na araw, naulit at naulit at naulit pa. Hindi ko na mabilang kung ilang beses kaming napunta sa ganung sitwasyon. Minsan, sa loob pa rin ng sasakyan. Minsan, sa bahay na niya kapag walang ibang tao. Tahimik at lihim. Walang ibang dapat na makaalam. At ang kapalit noon, pera. Oo, Miss Love. Dumating ako sa puntong tinatanggap ko na ang lahat. Hindi ko na pinilit labanan. Sa bawat pagkakataon na tatawag siya, alam ko na ang ibig sabihin nun. At sa bawat pagtugon ko, may kapalit na tulong. Unti-unti naman akong nakabayad sa mga utang ko, hindi lang kay doktora. Nagkaroon pa nga ako ng dagdag na pera para sa gatas ng anak ko, sa diaper, sa gamot, at sa pang-araw-araw naming gastos. Sa unang pagkakataon nga, medyo gumaan ang buhay namin. Hindi na ako kinakabahan tuwing may kailangang bayaran. Hindi na ako nagpupuyat kakaisip kung saan ba ako kukuha ng pera. Naging maayos ang lahat. Pero ang kapalit naman nun, ako, ang sarili ko mismo. Napapaisip ako, ito ba talaga yung dapat? Pero sa tuwing uuwi ako at makikita ko ang mga anak ko na maayos naman ang kalagayan, nawawala ang tanong na iyon. Salamat. Bulong ko sa sarili ko. Pero hindi sapat yun para patahimikin ang konsensya ko. Lalo na kapag kaharap ko ang misis ko. Ang laki yata ng dala mong pera ngayon. Sabi niya minsan habang inaayos ang mga gamit ng baby. Umiti lang ako ng pilit. Dinadagdagan ni doktor yung sahod ko eh. Sagot ko. Hindi na siya nagtanong pa. Naniwala naman siya sa akin. At yun ang mas masakit. Minsan habang natutulog siya sa tabi ko, gising pa ako. Nakatingala lang ako. Nakatitig sa kisame. Iniisip ang mga ginagawa ko. Iniisip kung ano bang klaseng asawa ko.
Para sa inyo naman to. Bulong ko na lamang sa sarili ko. Pero kahit na anong sabihin ko, hindi nawawala yung bigat sa dibdib ko. May mga pagkakataon pa na habang nasa bahay ako, tatawagan ako bigla ni Doktora. Ulysses, pumunta ka dito, may lakad tayo. Pero alam ko na kaagad kung ano ang ibig sabihin nun. Hindi na niya kailangang ipaliwanag pa. At ako, hindi na rin naman ako tumatanggi. Magpapaalam ako kay Mrs. na may bigla ang lakad si Doktora at papayag naman siya. Sa totoo lang, Miss Love, nasanay na lang din po ako. Hindi lang sa pera, kundi sa sitwasyon. Minsan napapansin ko rin na ibang-iba na ang tingin ni Doktora sa akin. Hindi na lang basta driver niya. May koneksyon na hindi na namin kayang ipaliwanag pa. Pero alam kong mali pa rin at hindi yon magbabago. Isang gabi, umuwi ako ng mas maaga kaysa sa inaasahan. Pagpasok ko sa bahay, nakita ko si Beatrice nakarega ang baby namin. Nakangiti siya habang pinapagatas to. Sa gilid, naglalaro naman yung dalawa naming anak. Simple pero masaya dahil buo kami. At doon ako natigilan. Para bang may kumurot sa puso ko. Ito yung pamilya ko. Ito yung dahilan kung bakit ako nagsusumikap. Pero ito rin yung pamilya na unti-unti kong niloloko. Bakit ka nakatayo lang dyan? Tanong ni Beatrice habang nakangiti. Lumapit naman ako. Buhatin ko nga muna siya. Sabi ko habang kinukuha ang baby. Habang karga-karga ko siya, hindi ko maiwasang titigan ang maliit niyang mukha. Walang kaalam-alam to sa mga ginagawa ko. Walang kamalay-malay. Para sa'yo naman to. Para sa inyo. Bulong ko sa kanya. Pero sa loob ko, may tanong na hindi ko masagot-sagot. Kung para ba talaga sa kanila ang ginagawa ko o para na lang sa sarili kong kaginhawaan. Lumipas pa ang mga linggo, Miss Love, mas gumanda ang buhay namin. Nakabili ako ng mga kailangan sa bahay, nakapag-ipon kahit papaano at nakakakain ng maayos. Lahat ng dati naming problema unti-unting nawala. Pero kapalit nun, hindi na rin ako katulad ng dati. Madalas natulala ako, madalas natahimik, madalas iniisip kung hanggang kailan ko kayang itago ang lahat. Dahil alam kong isang pagkakamali lang, isang araw lang na mabunyag ang lahat, pwedeng masira ang lahat ng pinaghirapan ko. Isang gabi, habang mag-isa akong nakaupo sa labas ng bahay, napabuntong hininga ko. Tahimik ang paligid, pero ang isip ko magulo. Naalala ko yung unang araw ko kay Doktora. Kung paano ako nagsimula bilang simpleng driver niya. Kung paano ako naging isang lalaking handang gawin ang lahat para sa pamilya. At kung paano nauwi sa ganitong sitwasyon. Hindi ko namalayang napapikit ako at doon ko tinanong ang sarili ko. Kung mali ba talaga ang ginawa ko o kung isa lang akong taong pinili ang mas madaling daan dahil sa hirap ng buhay. Dahil sa totoo lang, nakakatulong siya sa akin. Nakakatulong si Doktora sa pamilya ko. Pero kapalit nun, ako mismo ang unti-unting nawawala. Kaya ngayon, gusto ko lang itanong sa inyong programa, Miss Love. Kung kayo ho ba ang nasa sitwasyon ko, gagawin niyo rin ba ang ginawa ko? O pipiliin niyo pa rin ang tama kahit mas mahirap? Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat po, Miss Love, and God bless. Magandang araw po sa lahat. Ako nga pala si Malu. Simpleng may bahay, nasa edad 45. Pero sabi ng mga madalas kong nakakasalubong na dati kong kakilala ay parang hindi daw tumatanda ang itsura ko.
Natutuwa naman ako pag nakakarinig ako ng mga ganoong pagpuna sa aking itsura. Dahil hindi naman ako naging pabaya sa sarili ko. Maputi akong babae at medyo hindi nabiyayaan sa height. May kaliitan kasi talaga ako. Pero alam kong bawi naman sa mukha. Pero ang hindi ko naasikaso at napansin ay ang katawan ko. Dahil medyo naging chubby na ang itsura ko kumpara sa dating slim na figure. Sabi din ng iba ay hawig ko daw sa tangkad at itsura si Manilyn Reyes. Siguro nawala na ang pagka-slim ko dahil naging busy na rin sa buhay. Ang asawa ko naman ay si Roman, kasing edad ko lang din. Nabigyan kami ng isang anak na ngayon ay 20 years old na. Pero sa kasalukuyan ay wala sa aming poder dahil nasa Maynila to at nag-aaral bilang isang college student. Nakatira kami sa isang probinsya. Mga 3 oras lang ang layo sa Maynila. Ang bahay namin ay simple lamang. Pagpasok mo ng gate na kahoy, ay may isang medyo may malawak na bakuran na napapalibutan ng mga halamang tanim ng asawa kong si Roman. Sa pagdating mo naman ng loob ng bahay namin, ay mayroong sala, kusina, banyo, at syempre isang kwarto para sa aming mag-asawa at isang kwarto naman para sa isang anak namin. Pero ngayong araw, nais ko lamang pong ilahad sa inyo ang pinaka hindi ko malilimutang karanasan ko sa buong buhay ko. At nangyari ito taong 2023. Han, halika na, matulog na tayo. Mag-alas 10 na ng gabi. Kailangan ko rin gumising ng maaga bukas dahil may deliver ako ng gulay. Sabi ng aking mister sa akin, mula sa loob ng silid naming dalawa. Dahil nasa sala pa ako at nanunood ng isang reality TV show ng hating gabi. Mauna ka na mahal, tatapusin ko muna tong pinapanood ko. Susunod na lang ako maya-maya pag natapos na to. Narinig ko naman mula sa pwesto ko ang pagiga sa papag ng mister ko. Kaya minabuti ko na muling i-focus ang sarili ko sa panunood ng TV. Makalipas ang 1 oras, natapos na ang pinapanood ko. Pero hindi pa rin ako dinadalaw ng antok ko dahil nakatulog din ako ng ilang oras kaninang hapon. Pero pinatay ko na lang din ang TV dahil wala na rin namang magandang show na kasunod ng pinapanood ko. Pagkatapos kong mapatay ang TV, ay naalala ko na may extra internet data pa nga pala ang SIM na niloadan ko kanina dahil hindi naman naging matagal ang pag-video call namin ng anak ko. Napagpasyahan ko na lang na mag-cellphone na lang muna at naupo sa upuan sa sala at nagtingin kung may mensahe akong natanggap sa aking Facebook. At nang matignan ko ang message inbox na wala namang nag-message sa akin, napagpasyahan kong magbasa-basa muna ng kung ano-ano. Ngunit di ko inaasahan na medyo wild ang nabasa ko sa isang group, kaya biglang nagbago ang mood ko. Tungkol kasi ito sa isang misis na pumatol sa iba at sa mas bata pa sa kanya. Sa puntong yon, agad akong nagtungo sa kwarto naming mag-asawa upang sana'y gisingin ang mister ko. Kaso ay tulog na tulog naman to, kaya naman wala akong nagawa kundi tiisin ang uhaw sa aking pagkatao. Kinabukasan, araw ng Huwebes. Mag-aalas 9 na ng umaga nang ako'y magising. Minabuti ko munang ayusin ang pinaghigaan naming mag-asawa. Sa paglabas ko naman ng kwarto, ay nakita ko si Roman na may ka-video call sa kanyang cellphone. At paglapit ko dito, ay ang dalaga pala namin ang kausap niya. Han, gising ka na pala. Eto si Catherine, kausap ko. Sabi ng aking asawa nang makalapit ako sa kanya. Good morning, Ma. Bati ng anak namin mula sa cellphone. Good morning din, Nak. Kumusta ka na dyan? Sagot ko nang makalapit ako sa asawa ko. Ayos lang po. Eto, pinoproblema ko kung paano ipapasa yung requirements na kailangan ko sa school bukas. Ha? Bakit? Ano bang requirements mo na yan? Kasi yung ginawa kong plates nung umuwi ako dyan nung nakaraang weekend. Naiwan ko naman dyan sa bahay. Ay, hindi naman madaling gawin yun eh.
Dahil ilang araw ko ding tinapos i-drawing yun, ma. Di dadalhin ko na lang dyan ngayon para maipasa mo na bukas. Wag na, ma. Nakakahiya naman po sa inyo. Ilang oras din yung biyahe papuntang Maynila. Naku, wag mo nang alalahanin yun. Ang mahalaga, maipasa mo ang requirements mo na yun. Ako nang bahala, wag ka nang mag-alala. Tawagan na lang kita pag malapit na ako dyan. Pasensya ka naman sa abala ha. The best ka talaga. I love you. I love you too, anak. Wag mo nang alalahanin ng nanay mo, okay? Sasamahan ko na lang din siya sa pagluwas ng Maynila. Sabat ng aking mister. Sige po. Salamat din. Mauna na ako po at may klase pa ako ngayon eh. Sige anak, mag-ingat ka. Pagkababa naman ng cellphone, ay napansin ko ang paghaplos ng aking asawa sa parting malapit sa puso niya. Kaya minabuti ko tong tanungin kung ano ang nararamdaman niya. Han, ayos ka lang ba? Sumusumpong na naman ba yung paninikip ng dibdib mo? Sabi ko sa aking asawa nang makalapit ako sa kanya. Medyo Han, pakikuha na lang ako ng isang basong tubig. At yung gamot na din, pakikuha. Nasa itas ng ref natin. Mabilis ko namang sinunod ang asawa ko at kinuha ang mga pinapakuha niya at dali-dali itong binigay sa kanya. Han, okay ka na ba? Sabi ko sa kanya nang mainom niya ang gamot niya. Medyo ayos na Han, salamat ha. Ako na lang ang luluwas mamaya ha. Baka kasi mamaya sumumpong na naman yung sakit mo. Sasama na ako sa iyo Han. Ayaw kong bumiyahe kang mag-isa, maraming loko-loko ngayon. Huwag ka nang makulit Roman. Kaya ko naman ang sarili ko. Sa pagbanggit ko naman ang pangalan niya, ay tumahimik na ito. Ang ibig sabihin ay sumang-ayon na siya sa sinabi ko. Makalipas ang isang oras, ay nakagayak na ako at handa nang umalis ng bahay. Nagsuot lang ako ng isang palda at blouse dahil medyo mainit ang panahon ngayon. Pag-alis ko naman ng kwarto, ay nakita ko ang asawa ko na nanunood ng TV. Oh Han, nakagayak ka na pala. Ayaw mo ba talaga akong sumama sa'yo? Naku, wag ka nang makulit Han. O siya, alis na ako ha, para hindi ako masyadong gamin sa pag-uwi mamaya. Nakaluto naman na ako ng pananghalian. Yung matitira mo na lang ulam ang ulamin mo mamaya pag wala pa ako ng hapunan. Oo Han, tawagan mo na lang ako mamaya pag nakauwi ka na. Ako nang magsusundo sa'yo sa terminal ng bus. Sige Han, aalis na ako ha. Pag sinumpong ka na naman, uminom ka kaagad ng maraming tubig at gamot. Oo Han, ginagawa mo naman akong bata niyan eh. Sabay lapit sa akin ni Roman at hinalikan ako sa pisngi. Aba, may pag-goodbye kiss ka pa ha? O siya, sige na at aalis na ako. Sige Han, mag-ingat ka. Pagkaalis ko ng gate ng bahay namin, ay naglakad lang ako ng ilang saglit upang magtawag ng tricycle na maghahatid sa akin papuntang terminal ng bus. Mabilis naman akong nakahanap ng tricycle at binaybay ko na ang daan patungong terminal. Pagdating ko doon ay medyo may kadamihan na din ang mga pasahero na nag-iintay ng bus. Wala naman akong inaksayang oras at mabilis na lumapit sa bilihan ng tiket para makasakay na kaagad kung sakali man na dumating na ang bus. Halos kalahating minuto lang akong nag-intay, ay kaagad nang may dumating na bus. Madali naman akong nakasakay dahil may sinusunod naman na pulisiya ang bus terminal at pila-pila din ang pagsakay ng mga tao sa loob. Pagdating ko sa loob ng bus, ay pinili kong maupo sa pangalawang upuan sa harapan para pag nakarating kami ng Maynila ay madali din akong makabababa. Mabilis namang napuno ang bus at nagsimula na tong umandar. Isang lalaking binata ang katabi ko. Napalagay ko ay isang estudyante din sa Maynila dahil may dala itong bag katulad ng sa anak ko. Nakampante naman ako dahil mukha namang matino at hindi gagawa ng kalokohan ng katabi ko. Habang bumabiyahe naman kami patungong Maynila, ay nililibang ko ang sarili ko sa panonood ng TV na nasa loob ng bus. Pero isang oras pa lang ang lumilipas, ay nakaramdam ako ng antok dahil napuyat ako kagabi. Sa tindi ng antok ko ay napagpasyan ko muna ang matulog. Inayos ko muna ang shoulder bag na dala ko
at nilagay sa aking harap, pati na rin ang pinapadalang drawing ng anak kong si Catherine bago ako natulog. Makalipas lamang ang kalahating oras ay naalimpungatan ako dahil sa isang haplos sa braso ko. Maingat ko namang minulat ng bahagya ang mga mata ko at tinignan kung sino yon. Nabigla ako nang ang binatang katabi ko pala na inakala kong matino ay tila makapal pala ang mukha na gawin yun. Pero ang hindi ko maintindihan ay ang hindi ko pagtutol sa kanya na dapat ay kanina ko pa ginawa noong magising ako. Sa puntong yun, nagpasya akong ipikit muli ang aking mga mata at magkunwaring tulog. At sa ilang minuto pa lang ay lumala pa ang sitwasyon nang madako siya sa legs ko. Ngunit wala pa rin akong pagtutol. Hinayaan ko lang ang binata nang bigla itong nagpaawat dahil sa pagsasalita ng konduktor. "Oy, mga bababa dyan sa mall, malapit na tayo. Ayusin nyo na yung mga gamit nyo para madali kayong makababa mamaya." Napansin ko naman ang pag-aayos ng binatang katabi ko sa gamit niya. Siguro dahil doon din ang baba niya. At ilang minuto nga lang ang lumipas, ay huminto ang bus at napansin kong tumayo na rin ang binatang katabi ko at bumaba na sa isang mall. Hindi ko alam kung bakit, pero parang nanghinayang ako ng mga sandaling yun. Hindi ko maintindihan ang sarili ko kung bakit hindi ako nagalit sa binata. Muli namang nagpatuloy ang pag-andar ng bus nang maibaba na ang lahat ng pasahero na bababa sa mall. Hiniling ko na lang na sana wala ng pasaherong sumakay at tumabi sa akin. Tutal ay 1 oras at kalahati na lang din ay mararating ko na ang Maynila. Makalipas nga lang ang 1 oras at kalahati ay nakarating na ako ng Maynila at bumaba na ako sa terminal ng bus dahil hanggang doon lang ang babaan ng pasahero at kinakailangan ko pang sumakay ng taxi para makarating sa dorm ng anak ko. Nang makasakay ako ng taxi, ay tinignan ko ang orasan na nasa cellphone ko. Mag-alas 4 na pala ng hapon. Hindi ko na namalayan ang oras, sabi ko sa sarili ko. 1 oras muli ang lumipas at saktong alas 5 nang marating ko ang dorm ni Kat. Tinawagan ko siya nang makarating ako ng building ng dorm niya at ipinaalam na nandoon na ako. Saglit lang akong naghintay. Mabilis ding nakapunta si Catherine sa akin. "Ma, salamat ah," sabi niya nang makalapit siya. "Wala yun, Dak. Sana sa susunod huwag mo nang kalimutan yung mga kailangan mong dalhin, ha?" "Opo. Kumusta pala ang biyahe? Ang traffic sa Maynila, no?" "Oo nga eh. Teka, kumain na muna tayo sa labas bago ko umuwi." "Talaga? Kaso wala akong pera." "Ano ba yan? Akala ko pa naman manlilibre ka." Pabiru kong sabi sa kanya. "Emma, alam mo namang nagtitipid ako ngayon, di ba?" "Biro lang naman, anak. Halika na. Ako nang bahala sa'yo. Para saan pa at nandito ako sa Maynila kung hindi kita ililibre?" Mag-aalas 6 naman ang matapos kaming mag-dinner ni Catherine. At napagpasyahan ko na ang magpaalam para hindi ako masyadong gabihin pa uwi. Inihatid pa ako ng anak ko hanggang sa terminal ng bus at binigyan ko na lamang siya ng pamasahe pabalik ng dorm niya. "Mag-ingat ka, ma. I love you. Salamat ulit." "Mag-iingat ka din pabalik ng dorm mo, ha? I love you too." Mag-aalas 7:30 na ng gabi nang umalis ang bus. Malapit naman sa likodan ako ng bus na upo dahil ito na lang ang upuan na bakante. Mabuti na lang at babae ang naging katabi ko sa upuan. Dahil baka kung lalaki na naman, baka kung ano na naman ang mangyari. Nagsimula na ngang bumiyahe ang bus mag-aalas 8 ng gabi. Kahit pagod at antok na ako ay pilit ko tong nilabanan dahil gusto kong umiwas sa mga loko-loko katulad ng unang nakatabi ko. Pero makalipas lang ang 1 oras ay hindi ko na malayan na sa pag-aalala ko ay nakaidlip ako. Ngunit bigla namang naputol yun nang magsalita ang konduktor. Bigla kong binuksan ang mga mata ko nang magising ako. Pagtingin ko sa tabi ko, ay nakahinga ako ng matiwasay dahil babae pa din ang katabi ko sa upuan. "O, yung mga bababa dyan sa bayan, malapit na tayo.
Ayusin niyo na yung mga gamit niyo para makababa na agad kayo. Biglang nag-ayos ng gamit ang babaeng katabi ko. Ibig sabihin, malapit na rin siyang bumaba. At sa paghinto ng bus, ay nagulat ako dahil maraming pasahero ang bumaba ng bayan at halos ako na lang ang naiwan sa likuran ng upuan ng bus. Sa pagbaba ng mga pasahero, ay muling ang umandar ang bus. Bala ko sanang lumipat sa pwesto ng unahan ng bus pero naisip ko gabi naman na, kaya wala naman na sigurong sasakay ng bus hanggang sa makarating ako sa probinsya namin. Hindi naman na ako dinalaw ng antok nang magising ako kanina. At sa tansya ko ay meron pang 1.5 oras bago makarating ang bus sa probinsya namin. Kaya napagpasyahan ko na lang gamitin ang cellphone ko para libangin ang sarili ko hanggang sa makauwi ako sa amin. Makalipas lang ang kalahating oras. Habang tumitingin ako sa newsfeed ng Facebook ko, ay napansin ko ang konduktor na papalapit sa likuran ng bus. Hininto ko naman ang pagsi-cellphone ko para obserbahan siya. Pinagmasdan ko ang itsura nito. Sa tingin ko ay nasa late 20s lang ang edad. At kung pagbabatayan ng itsura ng muka, ay may itsura din to. Moreno, matangkad, at mukhang batak ang katawan sa trabaho. Nagulat ako nung bigla itong umupo sa katapat ng upuan ko sa kanan. At tumitingin sa akin na para bang may ibig sabihin. Pero nang mapansin niya na nakatingin ako sa kanya, ay iniwas niya ang tingin sa akin at tumingin sa labas ng bintana. Pilit ko namang pinapakalma ang sarili ko mula sa kaba. At muli na lang tiningnan ang cellphone ko at nilibang ang sarili sa pagtingin ng newsfeed sa Facebook ko. Pero makalipas muli ang kalahating oras, ay nagulat ako nung bigla tong tumabi sa upuan ko. Iyo, bakit may problema ba? Wala ho ma'am. Gusto ko lang sanang tignan kung ano yung pinagkakaabalahan niyo sa cellphone niyo. Wika nito. Tumitingin lang ako sa Facebook ko. Pero baka pwedeng doon ka na lang sa kabilang upuan umupo iho. Medyo may pagkakakaba na pagkakasabi ko. Gusto ko po sana dito para may makausap naman ako. Okay lang po ba? Medyo may pamimilit niya ang pagkakasabi. Sige okay lang. Pagpayag ko sa konduktor dahil baka may kung ano pa siyang gawin sa akin na masama pag hindi ako pumayag sa gusto niya dahil sa iba na talaga ang tingin nito. Alam mo ba? Kami din yung nasakyan mong bus kanina patungo ng Maynila. Nabigla ako sa sinabi niya at parang nakilala ko nga ang mukha niya. Ganun ba iho? Mabuti naman pala at kayong muli ang nasakyan ko. Medyo awkward kong pagkakasabi. Tinigil ko na lang muna ang pagsa-cellphone ko at inobserbahan na lang ang kilos ng binatang konduktor. Napapansin ko na tumitingin siya sa harapan ng bus at parang kinakausap niya ang driver ng bus gamit ang mga mata niya. Sa puntong yun sobrang kaba na talaga ang nararamdaman ko dahil alam kong may mali sa kanila. At tama nga ang hinala ko. Makalipas lang ang ilang minuto, ay napansin ko ang pagpatay ng ilaw mula sa likuran ng bus. Kaya ang pwesto ko ngayon ay madilim habang katabi ang konduktor. Unti-unti nitong dinikit ang bibig sa tenga ko at bumulong. Alam niyo ho, ang ganda niyo Ali. Kanina ko pa kayo napapansin. Unang sakay niyo pa lang. Naku iho, salamat. Kung ganun pero baka naman pwedeng lumayo ka ng kaunti. Baka naman pwede ka ma'am. Total, kaunti na lang naman ang pasahero at tulog pa. Naku iho, alam ko na yan at hindi pwede. May asawa at anak na ako at matanda na ako. Mahina kong sabi sa konduktor. Wala naman kaso kung may edad ka na ma'am Ikaw nga yung mga tipo kong babae At sana huwag ka nang tumutol. Isipin niyo na lang, ako yung asawa niyo ngayon. Hindi ako nagsalita sa sinabi ng konduktor.
Pinili kong manahimik muna habang pilit pinapakalma ang kaba sa sarili. Ngunit hindi ako makakilos nang tuluyan niyang kinalas ang pagkakabotones ng blusa ko. Dapat ay sumigaw na ako at nagalit sa binata. Ngunit hindi ko nagawa hanggang sa namalayan ko na lamang ang sarili ko na kusang tumutugon sa nais ng binata. Lalo na nang bigyan niya ako ng isang mapanganib na halik na naging dahilan ng tuluyang pagsuko ko sa kanya. Hirap man sa pwesto, ay nagawa niya akong makuha ng buo. Nakalimot ako ng mga oras na yun. Nakalimutan ko na ako'y babaeng pamilyado na. Para akong nanumbalik sa aking pagkadalaga nang ipamalas sa akin ng binata na mas mahusay siya sa mister ko. Sa oras na yun ay tuluyan na akong nawala sa sarili at hinayaan na lang ang binata kahit pa alam kong lahat ng yun ay mali sa anumang aspeto. Hindi ko lubos akalain na ang binatang konduktor pa ang magiging pangalawang karanasan ko. Dahil sa buong buhay ko ay tanging si Roman lang ang tanging nakasama ko sa kama. Hindi ko makakalimutan ang gabing yun. Ang gabing unang nagkasala ko sa mahal kong asawa. Na hanggang ngayon ay nakatatak pa rin sa isip ko kung paano ko naging palabigay ng misis dahil sa binatang konduktor. Mag-aalas 10 na ng gabi nang tuluyan na akong nakarating ng probinsya namin. At sinundo pa nga ako ng asawa ko mula sa terminal ng bus. Mabuti na lang at hindi to nagtaka sa ayos ng damit ko. Dahil nalukot to mula sa hindi ko malilimutang biyahe patungo sa Alapaap kasama ang pilyong konduktor na yun. Sa huli, nagsisi ako ngunit sa tuwing maaalala ko yung nangyaring yun ay napapangiti na lang ako ng bigla. Nais ko sanang humingi ng payo sa inyo. Kung sakali mang magkita kaming muli ng konduktor na yun at masakay akong muli sa bus kung saan siya naka-assign, paano kaya ako iiwas? Ano kaya ang dapat kong gawin kung sakaling maulit muli ang pagkakataong yun? Yun lamang po at paalam. At salamat sa pakikinig sa aking istorya.